back to my channel! For today's video, ang gagawin natin ay magkakaroon tayo ng isang makeover! Kasi nga ngayong quarantine, most of the time, nakatambay lang tayo sa ating mga kwarto. And gusto naman natin na napaka-peaceful ng ating pagtulugan or parang ang ganda sa mata kasi ang gulo-gulo na sa labas, no? Kaya naman sana naman sa kwarto natin talaga parang napaka-peaceful lang because parang pagpasok mo pa ng kwarto kasi ang gusto ko naman tulog. Parang ganun. So, sana ganun yung feel sa kwarto nyo kasi yun yung nararamdaman ko ngayon. Kasi ito, patikim lang yan guys. Kasi kung makikita nyo mamaya, napaka pang high school ng room ko. Kasi matagal na kami dito sa bahay na to. Dahil hindi ko pa man alam yung mga minimalist na yan. Dahil pink na pink yung kwarto ko. Pink na pink, purple na purple, girly na girly. Pero, hindi naman talaga for minimalist yung gagawin kong decorations. Ang vibe na gusto ko is parang tropical vibe. Para kahit naman nasa quarantine tayo, ay mafe-feel ko sa aking sariling bahay na parang nag-a-adventure pa rin ako. Tulad nito, na parang nasa gubat pa rin, ganun. And gusto ko lang sabihin sa inyo guys na itong makeover na ito ay temporary lamang kasi wala namang temporary lang talaga siya. Like, it will not involve any renovation, repainting, or kahit yung hindi talaga siya bonggang-bonggang makeover. Talagang parang more on the red decorating side lang siya. Kasi unang-una sa lahat, naka-quarantine tayo and bawal pa magpapasok ng tao dito sa bahay namin kasi strict ang parents ko. Kaya parang sa makikita nyo later, talagang sariling sikap ang lahat ng ito. Char, sariling sikap, ano talaga kami dito, parang ginawa namin tong bonding ng parents ko. So, ang dami ko na sinasabi, no? Binunto nyo naman dito sa video na to ay ang aking bedroom makeover. Kaya, if you're interested to know on how I redecorated my room, and if you have a small bedroom like mine and you want to know some tips and ideas on how to store your things, then just keep on watching. So, this is my bedroom and as you can see, talagang maliit lang siya. Dahil bagong gising pa ako at wala akong ka-energy, napaka-boring ng part na to. Kaya kung gusto nyo i-skip na lang dun sa transformation, go ahead, pa-birch. And I'm just using my camera na naka 0.5 para kitang-kita nyo na maliit lang talaga siya. And kasya lang siya sa screen ng aking phone. And as you can see, it's very, very pink. Like, everything is pink and sira and another sila. So, I'm just gonna think of something na gagawin about dyan. The first tip that I am going to tell you is if you have a small room, it is important to have a hook like this at the back of your door so you can store your things, and like this, yung mga bags ko or anything that you want to hang. So for me, ito yung mga bags na usually ginagamit ko, but since quarantine naman, naka-display na siya dyan. So yan yung first tip ko para sa inyo. Make the use out of the back of your door. And then on this side naman, sa right side, kung papasok kayo sa aking room, is makikita nyo ang aking corkboard, some stuff, and other stuff. So first is this corkboard na kung makikita nyo is hindi pa siya puno and hindi pa siya ayos, and I wanted to fix this also. So ipapakita ko sa inyo yung mga pegs ko right now. Pero kahit isa dyan ay wala akong nagaya. Oh my god, last year pa pala to, October. Kasi yung subjects ko, pang first year pa. And ngayon guys, magto-third year na ako. So halatang wala akong binabago sa aking bedroom. My gosh, nakakahiya. So makita niyo dito is, this is originally a sofa bed, pero ginawa siyang bed na lang because yung brother ko nasira yung bed niya this quarantine, kaya hindi pa napaayos and all, kaya dito na lang muna siya sa aking room, which I really don't mind. Kasi naman pag-isa guys, kaya natatakot akong matulog ng isa, kaya I'm really happy na nasira yung bed niya. So that's my bed guys, nakahang siya, and of course it's pink, and ayun yung brother ko natutulog while I'm vlogging. Wala lang, istorbo. This is another tip for you guys, that if you have a small bedroom, so like this kind of bed, like hanging siya, is a good idea because nakaka-save ka talaga ng napakalaking space if your bed is hanging. Pero kung gusto niya lang naman, pero personally kasi ako, gusto ko yung hanging bed kasi parang feeling ko na napaka-princess feels siya.
And then on this side is a bench. Parang it is a waiting bench which is originally from our office back then. Sobrang laki niya and nakakonsume talaga siya ng space. Pero I have no choice kasi wala din naman siyang paglalagyan and all. Kaya ayan, oh my god, yan yung mga ano ko. I-decorate ko din dito sa room ko. At ito na nga ang pinunta niyo dito, kaya sisimulan na natin ang ating room transformation! First of all, thank you so much to my parents for being so supportive and helping me in redecorating my room. Kaya huwag niyo na lang i-mind yung mga dugyot at pawis namin mga mukha kasi teamwork talaga ang lahat ng to. Second, naka-timelapse lang ang buong transformation kasi kung hindi, ay ito lang rin naman ang maririnig niyo. Chika tayo ng chika, nalagay na pala yung unang tapestry. Tapestry. Napantabon ko lang rin naman sa sira kong wall, kaya dito na naman tayo sa kabilang side. Sa nakikita nyo ngayon, video lang ako ng video, kaya parang wala din naman akong tulong dito sa transformation na to. Kaya dito na naman tayo sa mga picture frames na napakaganda at mura lang yan, guys. Posing lang ng posing. Wala talagang tulong tong babaeng to. Yan, tapos na yun. Kaya dito na naman tayo. So, ayan na ako. Nagpapanggap, naglinis-linisan. Yan lang talaga yung ambag ko. At dahil wala na akong masabi, manood na lang muna kayo. Good morning, guys. Today is day 2 and I'm going to show you what I will do with this side. So let's keep on watching. What do I have to say to keep you by my side? Heart is starting to liquefy. Need you here to tell me that it'll be okay. Maybe 1, loving 2, and now it's 3 a.m. Thinking what if it's you and me? At the end, that maybe we'll be okay. I know that you're coming back home. Know that you're coming back home. Know that you're coming back home in the morning. I know that you're coming back home. Having my own conversations, hoping you will come and save me. Know that you're coming back home in the morning. I hope that you're coming back home. Hey guys! So finally, this is the final look and I'm so happy with the results, you know, kasi ang ganda niya tingnan, parang nakaka-relax talaga siya ng bonggang-bongga. Talagang ang ganda niya lalo na paggabi kasi 'di ba parang napaka-chill niya lang and all. So guys, ipapakita ko na sa inyo yung mga tips and ideas if you have a small bedroom. So, dito guys, 'di ba sabi ko nga sa inyo na make the use at the back of your door. Kaya dyan ko pa rin nilagay yung mga bags ko. Ayan. So, dyan lang pa rin siya kasi kahit papano, arrange naman siya dyan. And dito na side is, kung maalala nyo, ay blanco lang talaga siya and all. Kaya pinagawa ko to guys. Ayan, nilagyan ko lang ng mga Polaroids. And on this side, ito yung
corkboard na in-arrange natin. Nakita nyo naman kanina. At yun na yung final look niya, guys. Napaka-colorful niya, which I really like. And then that one, talagang hindi mawawala ang pagiging, alam na, walwal is life. This one is another tip kasi ito ay isang organizer ng mga accessories and all. Pero kahit naman yung earphones ko, dito ko lang siya nilalagay para hindi siya ma-misplace. Kaya ito is also a best buy kasi for small rooms, nalalagay mo lang siya dyan sa wall and hindi siya nakakonsume ng space masyado. And thanks to my cousin and tita na gift nila to sa akin. And under this is talagang bakante na siya, guys. Pero dito ako pinaka nahirapan kasi hindi ko talaga alam anong ilalagay ko. Kaya as of now, ito parang yung napag-decidean kong ilagay. May clock, light, and syempre snake plant. And yan yung mga madalas kong ginagamit na mga jewelry and all. And dito naman, medyo ayos na siya. Ayan. So, diba ito, importante din na may ganito kayo kung ano, wala kayo masyadong drawers kasi dyan nakatago lahat ng mga abubot-abubot nyo sa buhay. Ayan. At dito yan siya originally nakalagay pero nilagay ko dito para mas neat tingnan. And ayan, mga containers. And ito yung drawer. Nilipat ko na siya dito with the weights na hindi ko naman talaga ginagamit. Kaya huwag kayong magpaloko dyan. Ayan is para matago lang din yung stuff mo na hindi siya pakalat-kalat. And nilagyan ko lang din ng isang napaka-cute na plant na binigay din sa akin ng friend ko. Thank you so much. Oh my gosh. Yes, you guessed it right. Ito talaga yung pinaka-paborito kong part sa kwarto ko. Kasi ang tagal-tagal ko yung gustong magka-mirror dito. And tingnan nyo naman, ang ganda. And ayan, hindi ko pa nalagyan ng plant. But it's okay. Maganda pa rin naman siya yung lagay dyan. And ito na yung isang tapestry na napakataas. Ayan, ang ganda-ganda niya. Look. So, di ba nga, sira yung wall ko dyan. Kaya ito na lang yung naisipan ko ipang tabon doon. And so far, so good. And I really, really love it. And yung sofa bed, guys, is nandito na siya. Diba, dati dito yung sofa bed. So, ngayon, dito na siya ngayon. Kasi, napag-decide namin na dito na lang talaga yung bed. Inayos na yung bed ng kapatid ko. Pero, ako na yung natutulog dito. And siya na doon sa taas. Kasi, wala lang. Para for a change. Pero, baka mamimiss ko yung bed ko. So, tignan lang natin. And ito yung isang tapestry na ang ganda-ganda. Parang talagang pagtulog mo, feel mo nandun ka sa camping feels. Ganun. And dito sa stairs, ay nilagyan ko lang din ng mga plants and all. And mga frames. Ang ganda-ganda. And yan. Para hindi naman masyadong plain na plain dyan. Lagyan ko lang ng nightlight dyan. Kasi parang, dyan kasi na part ng stairs is parang naging bedside table na siya. Kaya may night lamp dyan. And that is it for this video! I hope you guys liked it. And if you do, please do like, share, and subscribe to my channel. And turn on the post notification bell so you will be notified whenever I post a video. And thank you so much for watching. I love you all. Bye! Mwah!